Mayan, gabi na. May nagtitilaok pa rin ng manok. Wala. Hi! Welcome to my room! Actually, magkasama talaga kami ni ate sa isang room before. Pero dahil nagsipag-asawa na yung mga kapatid ko at nagkaroon na ng isang bakanting kwarto dito sa bahay, kinuha ko na yung isa. Lumipat na ako dito ngayong quarantine. At since meron na akong sariling kwarto, at ito naman ang magiging, kanlungan ko sa mga susunod na panahon, I decided na to give this room a complete makeover. Actually, maliit lang to. Pero inabot ako ng more than a month to finish everything. Kasi I also have to adjust sa schedule ko. Kasi nagtatrabaho rin ako. Kasi I have to report at the office na 2 to 3 days a week. And then the rest of the days, I have it for the work from home arrangements. So yung natitirang araw na lang for me to find and buy the stuff that I want and I need for my room ay weekends na lang. So, yun na lang talaga yung tayong araw para makapag-focus ako dito. But, the important thing is, it's done, it's finished, and I'm sharing it with you guys. Dito sa room, gusto ko simple lang, sobrang simple lang, neutral colors lang pinili ko. White, brown, touch of black, and touch of green para sa mga decors. Tapos, ayun lang. Ayoko na masyadong maraming laman. So, for today's video, isasama ko kayo sa naging journey ko dito sa room makeover ko at sana magustuhan nyo. Tara!
watching. And nagpapasalamat din ako sa kuya ko kasi lahat ng furniture na nandito sa kwartong ito, simula dyan sa cabinet na yan, sa kama, sa table, lahat siyang gumawa. Kaya if you have the resources, kung kaya nyo mag-DIY, mas makakatipid kayo doon. Thank you, bro. Nadia. And of course, thank you to my parents for supporting me dito sa room makeover ko. Siyempre, bahay pa rin nila to at pinayagan nila ako na magpagawa ng cabinet dito at magbutas-butas dito sa mga pader ng kwarto. Thank you, parents. Love you. So again, thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo yung naging resulta ng room ko kasi ako sobrang nagustuhan ko at sobrang masaya ako. So kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, alam niyo na. So, please subscribe and please like, comment, and share. So again, thank you and be safe everyone.